Start na ako ah. Tul. Putol yung mukha, putol. First like. Sabi ni Ate Miralisa. Yun, salamat sa pagpunta nyo mga kaibigan. Good morning, good morning. Thumbs up bro, naririnig niyo ba ako? May sounds ba? Teka lang po, tiwala ko Mike TV yun. Nandito na si Mike TV. Ano pa isa? Habibis Kusain. Lakas. Yun, ang dami na pala. At moderator, sige, may love shout out sa inyong lahat, mga kaibigan. Sorry. Make more time. Yun, game. Naririnig ba ako? Naririnig? Good morning po. Shout out ko Tunying from Kamike TV. Mega love shout out Kamike TV. Ito yung si Kamike TV. Baba ka ng bahay, Kamike.
Baba ng bahay ka Mike TV. Para mapin. Mega love shoutout kita Isan from Releases Channel. Dan tusok. Tusok dan house from Habibis Kusay. Mega love shoutout Habibis Kusay. Salamat po sa 9 thumbs up. Wait lang po, saglit lang, saglit. Ingay ah. Okay na, okay na. Okay na ba? Ibigay yung official. Yun, okay na yata. Dami ko nang babasahin ah. Mega love shoutout sa $7 million may house nito yung maksam. Good morning po, good morning, good morning. John Viewers Vlog, mega love shoutout. Nag-drop si... Yan, okay. Malakas naman ba? Katamisan, malakas ba yung yung dating? Food for the Soul Vlog. Hello my friends, sending my love and support. Number 12, good morning dyan sa Pilipinas. Salamat po. Ayan, okay na from Gene Official. Yan. Salamat, Gene Official, salamat. Ampubring Alindahaw, thumbs up na ba from Ampubring Alindahaw? Baba po ng bahay, baba. Magdikitan po tayo, magdikitan. Ipin po natin si Jan Viewers Vlog. Bigyan lang ako from Margie Estes. Yan, may kalab shoutout Margie Estes. Salamat. Like number 8, no harang house. From Marin B, wala bang harang? Meron. Nalagyan ko ng harang yan eh. Pag walang harang, hayaan nyo nang wala. Pero meron yan, may harang yan. Yan, no harang kaibigan. From Katamisan Vlog, may kalab shoutout. Ayan, okay na po. Sabi ni Katamisan, yun. Hello my friends, sa nakapin tayo. Sa nakapin, pakidikit naman sa nakapin. Hello my friends, sending my love support. Sending my love and support. Number 12, good morning dyan sa Pilipinas. Good morning din po or good night or magandang hapon. Ate Dili Food for the Soul Vlog.
Gandang umaga from Alfredo Lacerna Vlog. Mega love shoutout kaibigan Alfredo Lacerna. Harang from Alfredo Lacerna. Yun. Tambayan lang kita from Daily Food for the Soul Vlog, my friend. Sabi ni Daily Food for the Soul Vlog. Marimbi, nag-drop na. Ibigi-bigi si Marimbi. Kuya, gusto ko na rin mag-LS from Berlot Gaming. Yun, LS ka na kaibigan Berlot. Oh, basta wag kang tatapat sa mga may LS. Pwede ka sa mga 12. Pero nasa yan kung anong free time mo. Bahala ka, basta sabihin mo kung anong oras para suportahan din kita. Marami naman tayong pwedeng itambay, oh. Meron pa tayo ditong ilang cellphone to, 1, 2, 5. 5, oh, 5 cellphone. Pwede naman natin itambay, meron pa doon sa baba, may 2 pang ginagamit si Mrs. Ano bang ginagamit ni Mrs.? 3 pala ginagamit ni Mrs. doon, 3 pa. Sabihin mo na kung anong oras ang LS mo, kaibigan Berlot. Yung Katamisan Vlog, nag-drop ng bahay. Sana masuportahan mo din ako, hey, from Berlot Gaming. Oh, support ka namin, kaibigan. Marami kami susupport sa iyo, kaibigan Berlot Gaming. Support tayo. Doon lang tayo sa suporta lahat. Yung sino may LS, pupuntahan natin. Yung sino may premiere, pupuntahan natin. Yun nga lang, pag may nang gusto nyo, hindi naman laging full charge ang ating main kasi ginagamit din natin. Basta may itatambay tayo, basta magpapakilala ako kung anong itatambay ko sa inyo, mga kaibigan. Pasensya kung pangit ang camera natin, ha. Kasi Android yung gamit ko, Android. Hindi katulad ng mga nakaraan. Pagtsagaan nyo muna. Magis Test, Bigi, may galap sa Berlot Gaming from Katamisan. Nanyo ka ba ba dyan, viewers vlog? Like number 29 on. Kaibigan dyan, viewer. Dikit na to sa'yo, dikit na. Oh. Nakadikit na sa'yo dyan, viewer. Oh. Main ko yan, main. Yes, maganda ang audio mo kapatid from Daily Food for the Soul Vlog. Yan. Salamat po Ate Daily for the food Ate Daily for the Soul Vlog. Ninja mo ba to ate yung main mo ba ate Daily Food for the Soul Vlog is yung Daily Spiritual Inspiration Vlog? Naabutan namin yung LS mo kanina pero patapos na ate. Umaga. Para alam namin yung oras ng mo ate Daily Spiritual Inspiration Vlog. Yun nakalusad din from Alfredo Lacerna. Salamat kaibigan Alfredo Lacerna. Oh. Ginoficial, nagbigi-bigi si Ginoficial. Marin Music TV, mega love shoutout po. Shoutout po pala kay Pare Koy. Ang aking very supportive na Pare Koy na si Noel Valdez at sa kanyang anak na si Ate Angel. At saka sa Valdez family, Natividad family, mega love shoutout. Sarili family, mega love shoutout. At sa inyo pong lahat na nandito, mega love shoutout. Make more time. Maganda't meron na tayong ang tawag dito, yung mga extra boys. Yan, may mga kiss-kiss na, may mga momo na eh. Yun.
Salamat po sa $7 million may house ni Tonyo Maksam. Katamisan Vlog, nag-drop ng bahay. Palablab naman si Katamisan Vlog. Nakakaharang itong ano. Yan, ganyan na lang. Okay naman, nare-ring naman yata. Kaya Katamisan tayo, kay Katamisan. Mega love set kay Katamisan. Balik ito man kay Katamisan, mga kaibigan. Kung sino mga nandyan. Nakapin po si Katamisan. Salamat po sa 15 thumbs up. Nag-love shoutout sa $5 million may house. Salamat, salamat. Matrabaho din pala itong ano, itong B8 na to. Kailangan lagi kang naka-alert. Can you feel it? Can you feel it? Sunrise says. Nasa harang ako from Katamisan. Nagdikit si Katamisan. Salamat, salamat Katamisan. Katanying, di ko pa kabisado maglahat. Baba na ba, paturo naman ako. Katanying, di ko pa kabisado magbaba na bahay. Paturo muna ako kay Kajuni. Thanks eh. Sige. Tika. Nakita ko na yung ano mo dito sa mga cellphone kayo, yung channel kaibigan, na i-subscribe na kita, Kamike TV. Basta ipagpatuloy mo lang yan, kaibigan Kamike TV. Huwag ka mahiya, dahil sa una lang nakakahiya, pero pag nagtagal na, okay lang yan, Kamike TV. Nakita ko na yung last upload mo, yung latest upload mo, yung gumawa ka ng kama, nagamit mo yung kulay blue na Eurotex foam. Ay, hindi pala kama, sopa pala, sopa. Basta ipagpatuloy mo lang yan, Kamike TV, support ka namin. Nandito lang kami ni Kajuni TV. Maraming susuporta sa'yo. Pag may mga nakadikit ka na may mga nadikitan ka dito sa akin live stream, mga supportive lahat yan. Basta yung dumikit sa'yo, kaibigan Kamike TV, makikita mo naman yan, magko-comment siya dun sa iyo sa baba, di ba? Makikita mo naman yung comment section. Pag nakita mo sila, i-subscribe mo rin sila para at least kung may video ka, napupuntahan nila. Tapos pag may video sila, puntahan mo rin, panoorin mo rin, tapos mag-comment ka para alam nila. Jan Viewers Vlog, dan sa'yo, galing mong kumanta. Nasa harang ako. Yun. Magaling nga siya kumanta eh. Nakaano pa siya eh. Nag-aaral pa lang yesterday siya ng pagka, Siman. Hindi ko inano yung dito. Kasi dito ko siya pinanood sa main ko. Para madikitan agad. Mary Music TV. #Katamisan Vlog, dan po. Pabalik naman daw. Kaibigan Katamisan. Pag main po ang dikit nyo, mga kaibigan, paliwanag ko po uli. Pag ninyo po ang gamit nyo dito sa aking, sa aking LS, pag dinikit po sa inyo yung main, balikan nyo naman po ng main nyo para pare-pareho kayong naka-subscribe sa ating main channel. Yung Ninja, parang free na natin yan. Parang free na natin na subscriber yan. Kaya dapat yung mga main natin nakadikit din sa pare-parehong main para hindi tayo naglalamangan. Harang pa rin ako from Katamisan. Mega love shoutout sa $9 million may house ni Tonying. Meron na tayong 20 minutes.
Yan, Merry Music TV, nag-drop ng bahay katamisan. Kito Vlog, Morning Idol, mega live shoutout from Kito Vlog. Baba po kayo ng bahay para magdikitan po tayo, magdikitan. Yung Katamisan Vlog, nagbigi-bigi, stop daw muna. Katamisan Vlog, Marie, OTW, on the way daw kay Marie Music TV. Tambay lang ako, my friend, from Dili Food for the Soul Vlog. Yan, salamat po, Ate Will, salamat. Salamat po sa pagtambay nyo. Salamat to from Katamisan Vlog. Mega love shoutout and good morning, kaibigan Katamisan. Salamat sa 17 thumbs up Salamat sa 17 thumbs up nyo kay Tonyo Maksab. Maraming salamat po, hey. At sinuportahan mo ako. Opo, nag-subscribe na din po ako. Pati po sa inyo, hehe, from Kamaik TV. O, yun lang. Basta, kaibigan Kamaik TV. Kung sino mag-subscribe kayo sa'yo, i-subscribe mo. Kung sinong nag-upload ng video na ng mga sinubscribe mo, panoorin mo para panoorin ka rin ng mga nag-subscribe sa'yo. Ganun lang yung kaibigan. Support lang tayo. Supportahan lang, kaibigan. Tinuturo ko na sa'yo yung dapat para lumaki ang iyong channel. Pag marunong kang makisama, marunong kang sumuporta, maraming susuporta sa'yo. Kaya dapat supportive ka rin, kaibigan Kamaik TV. Basta dito lang kami, Kamaik TV. Kung anong suporta mo, yun din ang suporta namin. Okay po, from Kado Vlog. Yan. Salamat po from Marie Music TV. Mega love shoutout. Mega love shoutout sa inyong lahat. Can you feel it? Can you feel it? Some rock says. Salamat po from Marie Music TV. Like number 17 ako, Lods. Katamisan, Marie, hindi ko natanggal. Nagbakas ka ba? Marie, hindi ko natanggap. Nagbakas ka daw pa, Marie. Magbakas po tayo para alam natin na binalikan tayo, na nag-subscribe tayo. Mega love shoutout Ate Phil Hong Kong, Ate Regina Villarmino TV channel. Mega love shoutout. Yes, pinalitan ko para mas madali. Ay, okay po, Ate Will. Salamat po. Nasa harang pa ako, idol, from Danami Mix Vlog. Good morning sa lahat po. From Danami Mix Vlog. Marie Music, dan po sa'yo. Galing din kumanta ni Ma'am Harang Ulit Host from Alfredo Lacerna. Mega love shoutout. Kado Vlog, nag-drop ng bahay. Dan Harang from Danami Mix Vlog. Marie Music TV. Hashtag Alfredo Lacerna Vlog po. Drop po ng link. Sabi ni Marie Music TV, balikan ka, kaibigan Alfredo. Pilong kong bigi-bigi, hashtag Ate Regina Villarmino TV channel. Can you feel it? Can you feel it? Some rock says. OTW sa nakapin from Danami Mix Vlog. Opo, nagbakas po from Mary Music TV. Yun, nagbakas daw. Ate Katamisan, nagbakas daw. Pakihanap na lang. Be honest po tayo lahat, mga kaibigan, para hindi naman tayo iwasan ng ating mga co-vlogger. Be honest na lang, mga kaibigan, be honest. Opo, maraming salamat po sa inyo sa lahat ng nag-subscribe sa akin channel from Kamaik TV. May wifi ka ba, Kamaik TV? May wifi ka ba? 4:30 PM dito o 5:30 ng umaga dyan. Okay lang, my friend, reply ko na lang kung may time from... laging naka-reply naman, lagi. Naka-reply naman, kaso inano namin senior namin kung anong oras talaga yung
yung inyong live, Ate Wills, para kasi maaga naman ako nagigising. Kaso kanina naabutan namin, buti naabutan namin. Kay The Vlog, dan sa'yo from Alfredo Lacerna. Alfredo Lacerna Vlog, nag-drop ng bahay, yun. Pabalik naman kay Du. Tambay lang ako, my friend, pagod na akong mangisda. Madaling araw pa akong nangingisda. Haha, from Daily Food for the Soul Vlog. Hashtag Daily Spiritual Inspiration Vlog, yun. Ayan nyo po, i-play din po kita, Ate Wills. I-play din po kita sa mga video nyo para makuha nyo po yung makakuha nyo na po yung WH. Sino ba yung NP? NP TV, may galap sa Totos? Bigi-bigi, kay The Vlog, Dan Popolpak. At nagbaba ng bahay si Mary Music TV. Thumbs up number 19, bro. From CGTV. Mega love shoutout, kaibigan CGTV. Good morning, good morning, good morning. Harang from Daname Mix Vlog. Nakisasagap lang po ako katunying from Kamay. Ay, ganun ba? Sige, basta pag may free time ka lang, pag nakakasagap ka lang, sumuporta ka lang, butit. Tinatanong lang namin para alam din namin. Mega love shoutout sa lahat, sabi ni CGTV. Katamisan, dan sa'yo from Danami Mix Vlog. Mega love shoutout po sa $17 million in my house. Katamisan, yun, Danami. Sabi ni Katamisan dan sa'yo, sabi ni Danami. Okay po, nagbakas lang po para mabalikan pagkatapos ng live ni House from K2 Vlog. Salamat. Ay, Houston Ying from Nico Channel, ang aking kaibigan na artistahin. Mega love shoutout, kaibigan Nika from Japan. Gin Official, bigi-bigi. Mega love shoutout from TV. Alfredo Lacerna Vlog, dan po sa'yo, Pulpak from Mary Music TV. Good morning. Andito na ulit ako. 1 week ako wala. God bless from Arnel Andrade Kabayan TV Mix Vlog. Ang haba. Doon na po, Mary. Ha? Pag malayo kasi hindi mo naririnig masyado. Sige, try natin malayo. Sige, game. Meron nga dito. Like number 21 from Nogianter TV. Good morning, host guwapo. Andiyan naman si host guwapo. Pag may nagtuwad na naman dyan, Nika, patay ka sa akin. Yan mo. Salamat. Huwag nang ulit-ulitin. Matagal na tayong pangit. Baka naman, Premier. Sige, pakibaba ng Premier. Wala nagbababa ng bahay yun. Dana May. Pang WhatsApp. Pin ko muna si Dana May. Ay, host. Harang from Nika Channel. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Mega love shoutout. Salamat po sa $18 million in my house. Good morning, host guwapo, sabi ni Nika Channel. Like number 21, idol from Nogiander TV. Bro, shoutout po. At pasensya na. Hindi ako makatambay, bro, kasi nasa work ako. No problem, kaibigan Johnny TV Vlog. No problem yun, no problem. Salamat sa pag-thumbs up. Salamat. Katamisan, Dan. Sabi ni Danami Mix Vlog. Mega love shoutout sa lahat from Nika Channel. Salamat katamisan sa harang from Prax Bibiloria, ang aking misis. Yun, walang barilan. Pindot ko yung barilan. K2 Vlog, yun, nag-drop ng bahay si K2 Vlog. Nogianter TV, bigi-bigi, Nika Channel. Pasilip lang muna ako. Huging host from Nika Channel. Hugi na naman daw.
Gino Official, tuldok-tuldok si Gino Official. Na PTV nag-grab ng bahay. Nasa work lang po from Nico Channel. Yun. Walang problema Nico Channel. Mega love shoutout and good morning po Ate Rubina Tiranya. Bigi-bigi si Ate Rubina Tiranya. Pangit yung tutok ng ano natin dito ko nga. Ito nga sa kabila. Masyadong maano yung sikat ng araw. Yan. Yan, okay. Naririnig naman yata. Ganda ng mic mo. Sana all meron. Maganda ba hindi? Nakakaano nga eh. Anong tawag dito? Nakakaasiwa. Good morning from Ate Rubina Tiranya. Nogenter TV, nag-drop ng bahay. Kung sino po ipin ko, dikitan, mga kaibigan. Yung kaibigan Nogenter tayo, Nogenter nakapin. Sunod natin si Phil Hong Kong, Premier. 22nd thumbs up from Ate Rubina Tiranya Vlog. Johnny TV Vlog. Like number 19 bro from Johnny TV Vlog. Nogenter TV, yun. Nandiyan na naman tayo nangangain ng saging. Ang daming bisita ni host. Mega love shoutout sa lahat ng nandito from Dana May Mix Vlog. Nika Channel nag-drop ng bahay, mag-iwala ng bakas para mabalikan mga kapatid. Sabi ni kaibigan Nika TV, ang artistahin kong kaibigan. May music na host from Katilisan, oo nga eh. Tapos sa kaibigan Katunying, may galab shoutout sa lahat from G Auditor. Yun, salamat G Auditor, salamat. Can you feel it? Hello my friend, Rubina from Pax Bibilonia. Sabi ng aking misis, CGTV, nagbigi-bigi. Umpisa na naman ang salitang pogi. Sabi niyo, Gende. Huwag na muna, para baka may makasilip na naman si kaibigan natin dyan. Umpisa na naman ang mga salitang pogi. Rubina Tiranya Vlog, yun, nagbaba ng bahay. Patamsak Premier, salamat po. Pakidikita mo na si Nogenter TV, kaibigan Nogenter. Yun, kay Nogenter TV muna tayo. Noy PTV, nag-drop ng bahay, Nogenter TV. Salamat idol from Dynamic Mix Vlog. Kito, nag-drop ng bahay. Mention lang, balikan ko agad kayo from Dynamic Mix Vlog. Maraming salamat kaibigan from Katamisan. Daisy Jade Wallace, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout and good morning. Salamat sa pagpunta, Daisy Jade. Nogenter TV, dan sa'yo, may shoutout ka. Naway makatulong din ako from Alfredo Lacerna. Yun, babalikan ka niyan, kaibigan Alfredo Lacerna. Solid supporter yan si kaibigan Nogenter. Wag lang magbadali sa bakas. Nagbabalik naman yan, nagbabalik. Hala, may uwak pa. Sabi ni Nogenter TV. Yan yung papalipad natin na uwak. Di ba, kaibigan Nogenter? Meron yung si TV, nagbigi-bigi katamisan, nag-drop ng bahay. Rubina Tiranya Vlog, nagbigi-bigi rin. Parang malay, patamsak naman sa premier ko, bro. Sige. Kaya ano muna tayo? Yung tamsak muna yung premier muna ni ano. Yun, sugod muna tayo sa nakapin. Premier din, premier. Premier din yung nakapin na, premier. Kay Ate Phil Hong Kong yan, kay Ate Regina Villarpino TV channel.
Ang haba na pala. Ayos na Manay, ganda ng gamit mo from Manay Dong Vlogs. Okay na siya nakapit, nasa harang pa ako idol. Yun, salamat. Yun, naunahan pa ako magpalipad ni Landin Vlogs. Sorry Landin Vlogs, sorry. Salamat Landin Vlogs, salamat. Dapat di ka na nagpalipad kaibigan, pero salamat pa rin, salamat. Naunahan mo tuloy ako. 2 harang sana all. Yun, nandito na pala si Alvarez na wala. Parang Manay, patamsap naman sa premier ko, yun. Sige, tatamsakan natin yan. Maraming salamat kaibigan from Katam, Isan, Noguyander TV, Dana po. May shoutout ka, naway makatulong din. Saan ba ako? Ba't balik-balik? Mega love shoutout from Lantin TV, mega love shoutout, salamat. Can you feel it? Dating dikit na po sa nakapin, kaibigan, Katanying from J Auditor. Yun, sunod natin si Ate Ruby na tira niya, yun. Pakisukod naman sa nakapin. Like number 32 ako, Ate Regina Villar Mindative Channel, ha. Like number 32. Like number 33. Hello, Idol J from Nuki Hunter TV. Can you feel it? Manay Dong Vlogs, bigi-bigi si Manay Dong Vlogs. Salamat, Manay Dong. Salamat, Manay Dong. Salamat. Pwede mo patamsak din ang premier from kay Suki Kaira. Sige, walang problema. Sige, ipipin ko na. Si ano mo na ipipin ko kasunod ni Ate Regina? Si Rewina tira niya muna, si Ate Rewina tira niya muna. Pag sabi kong baba ng premier, saka lang ibaba para saka ko ipin. Nakakalimutan ko naman tuloy magbasa na naman, natambakan na naman ako ng babasahin. Baba po ng Ate Rewina tira niya. Sunod si Manay Dong. Mega love shoutout, my friend Alvarez na wala. Thank you for coming, my friend. It's Auntie Dada here from, si Auntie Dada pala to. Salamat po Auntie Dada, salamat. May uwak na naman idol, ha. Oo nga idol may nakakatuwa lang gamitin. Hello po sa lahat from kay Suki, yun. Hashtag Auntie Dada Channel. Alvarez na wala. Bigi-bigi si Alvarez na wala. Ayos naman ganda ng gamit mo, yon. Okay na, sa nakapin. Nasa harap pa ako, idol, from Nuki Hunter TV. Tusok na po sa nakapin house from kay Suki Kaira. Salamat ulit kaibigan Landing Vlogs, ha. Landing Vlogs, salamat ulit. Salamat sa palipad mo. Naunahan mo ako magpalipad. Di pa kasi makakarga ng maghapon kasi ako nagbilad ng palay kahapon. Kaya pasensya. Kay The Vlog, yun, nag-drop ng bahay si Kay The Vlog. 2 harang ha, sana all from Nuki Hunter TV. Alvarez na wala, Dan po sa'yo from Alfredo Lacerna. Dan Premier from Bell Hong Kong. Baba po ng premier at reviewer niya, pakisuyo po. Okay lang kamsat from Lantin Vlogs. Pwede mo patamsak din ng premier host. O sige para sa sunod, Phil Hong Kong Dan, yan marami nang nagtamsak kay Ate Regina Villar TV channel. Magpusa na po tayo makipagdikitan mga kaibigan, yung mga nagbaba ng link, unahan na po natin para pag pinin natin, kaunti na lang yung magtatamsap. Tapos i-mention nyo po para
Para alam po nila, magdikit na po tayo. Lahat naman po kayo legit, mga kaibigan, mga supportives kayo. Supportive kayo na na subscriber ko, mga loyal. Kaya magdikit na po kayo. Sigurado magbabalikan naman po kayo. Dahil sa nakapin from Jane Official. Kay Suki Kera, nagbigi-bigi with loving care emoticon. Dati di kito sok sa akin pin from Ruiz Vlog. May galab shoutout po sa lahat. Bigi lang ako, nag-aasikaso lang sa parents ko. Sige, meron isa, unahin muna si papa mo kasi importante yung pamilya natin. Minessage ko na yan sa ating group chat, di ba, na unahin natin yung pamilya. Jane Official, bigi-bigi, dahil sa nakapin. Rihina, may bakas ko arangos from Alfredo Lacerna Vlog. Kapsat, iwan ko lang link ko from London Vlogs. Sige. Si kay Suki muna, Asti Kantidada. Premier. Sunod si Manay Dong. Wala pa yung ano ni Ate Rubina Teranya eh. Alparisi na wala, nag-drop ng link and Nubi Hunter TV. Rubina Teranya, nagbigi-bigi with loving care emoticon. Katamisan Vlog, nag-drop ng bahay. Okay lang yan, kapsat from London Vlogs. Antidada. Dan from Ruiz Vlog. Kay Suki Kera, nagbigi-bigi. Ruiz Vlog. Nag-drop ng bahay. London Vlogs, nag-drop din ng bahay. Kay Suki, balikan ko po mga dinigit. At puso ko, basta minute ko, salamat pero hindi mawala from kay Suki Kera. Supportive lahat yan, Ate Dada. Lahat naman kayo supportive siyan. Si Lantin, si Ate Rowena, lalo si Ate Rowena, supportive siyan, super supportive siyan. Kaya huwag kayo magdalawang isip na dikitan niya mga yan. Huwag kayo magdalawang isip na magdikitan kayo dito kasi alam ko naman na puro kayo legit. Basta pag may nagbaba ng link, sukurin na po agad natin. Antidada, dan sa premier ninyo, may bakas pa. Suklian lang po from Alfredo Lacerna. Ito si Alfredo Lacerna, legit din. Tapos na ba kayo kay Suki Kera, kay Antidada? Nag-drop na ng link si Ate Rubina Teranya, premier din. Sunod kay Manay Dong. Manay Dong, nandiyan ka pa ba? Yan kay Ate Rubina Teranya na tayo. Like number 18 pala ako kay Suki, So nakapit tayo, premier kay Ate Rowena Teranya. Like number 30, Ate Rowena Teranya, Like number 30. Thirty-one tong isa. Hindi na ako magbabakas mga kaibigan sa mga may premier. Siguro naman may tiwala naman kayo sa akin. Hindi naman siguro ako manduloko. Make more time. Sige kapsat, work muna ako from Lantin Vlog. Sige kaibigan Lantin Vlog. Salamat ulit sa iyong palipad na pakulay na kulay blue. Dan Antidada from Ate Rowena Teranya. Tapos na sa nakapin from Ruiz Vlog. Kay The Vlog, dan sa'yo. Sabi ni Dana May, harang daw. Meron na, kajakit ko lang, nahuli lang. Rowena Teranya, Dan kalimbang sa'yo premier mo from Alfredo Lacerna. Nasa harang pa ako, from kaibigan Nubi Hunter TV. Yun, may barilan na. Can you feel it? Can you feel Dan pusok sa premier mo from Ate Rowena Teranya. Kamay TV, nagbigi-bigi. Yun, marunong na magbigi-bigi si Kamay TV. Tusok sila sa nakapin, dating dikit from Ruiz Vlog.
Oh, malakas kaibigan. Rowena Tiranya Vlog. Hashtag Danamay. Salamat po from Ate Rowena Tiranya. Isil Busy yun. Nagbigi-bigi si Isil Busy. Okay na kay Ma'am Rowena from Nubianter TV. Hashtag Alfredo Lucena. Thank you po from Ate Rowena Tiranya. Thank you sa pag-pin from Ate Rowena Tiranya Vlog. Hashtag Rowena Tiranya Vlog. Dan sa'yo, sabi ni Hazel B. Nubianter TV. Salamat po from Ate Rowena Tiranya. Nalilito tuloy ako. Ba't nakapin si Amir? Nakakalito. Sorry. Sino pa may premiere? Na ano ko nga yung nakapin eh. Sorry. Meron, may panty ka na. Meron pa kang bra. Agamir. Kay DC Jade wala sa ayos. Kay DC Jade. Nalilito tuloy ako sinong ipipid ko eh. Gawa nito sa B8 na to eh. Mag-mention lang po kung sino gusto ipin. Mag-mention lang. Ayos ang looks, kabayan ha. From Agamir Whitey yun. Yun, kailan din muna. Oh, may premiere din si Agamir. Sige, kaibigan Agamir. Sige. Premiere po yung mga may premiere po na mention, pakidikita na po agad para pag pinin natin, madali na silang ibang sabihin, madali nang mapalitan agad. Danamay, dan po sa'yo, may bakas pa from Alfredo Lacerna. Kay Suki Kera, bigi-bigi. Daming bigi-bigi ni kay Suki Kera. Laptop ang gamit ito, laptop. Good morning, kaibigan Tanya from Orly TV Channel. Tambay lang ako from kay Suki Kera. Parang WhatsApp lang po. Pang WhatsApp lang po from Danamay Vlog. Yun, salamat. Thumbs up na po. Kaibigan Tanya from Orly TV Channel. Salamat, kaibigan Orly. Ruiz Vlog nag-drop ng buy. Pasukli kay Suki Kera from Katabisan. Wow, astig. Lakas boses ni Kuya. From Richel the Vlog. Malakas ba? Malakas? Tingin naman kung malakas. Bakit ala ako panty ha? Meron. Agamir Whitey yun. Premier ni Agamir daw to. Sa nakapin na tayo. Sa nakapin. Kumusta na kaibigan Tunying? Okay lang naman. Medyo ayos na. Tapos na yung ating trabaho sa bukid. Naway magsuklian po tayo. Lahat po tayo magtulungan. Sabi ni Alfredo Lacerna, yan tama naman. Magtulungan lang po tayo lahat. Mention po, pag hindi pa nagbabakas, mention po para ulitin natin. Wag po kayo mahiyang i-mention na balikan kayo kasi para na po sa atin yung lahat. Baka nakakalimutan na magbakas, kaya dapat anong ibig niyo sabihin na mukhang okay na ako? Okay naman ako dati, kaibigan Orly TV Channel. Hindi pa naman ako nagkakasakit, kaibigan Orly. Kulit na naman ito.
Tamsak na sa nakapin, sabi ni Ruiz Vlog. Ruwina Tiranya Vlog, Hashtag SLBC, salamat po. Balikan kita bukas from Ruwina Tiranya. Tapos na sa nakapin from Ruiz Vlog. Yan, mega love shoutout sa inyo lahat. Dana Mimix Vlog, nagbigi-bigi ang katamisan. Idol, tamsak lang po ako, kaibigan. Naka-silent LS pa din po ako. Salamat ka palang ga. Huwag kang pupunta sa LS, kaibigan. Ori official, pag naka-LS ka, baka mapalo ka ni founder. Boss, patamsak sa premium ko, boss time. First time. O sige, bababa na ang kamer, bababa. Ito ba yun? Oo nga, Premier, like number 13 ako. Like number 13 ang kamer. Number 13. Premier din po yung nakapin. Meron na, may nag-thumbs up na oh. Pang 16 na ako, pang 16. Suklihan ko kayo from Hazel BC. Nagbabalik naman to si Hazel, nagbabalik. Basta magdikitan lang po, magdikitan. Kaibigan doon niya, mukhang okay ka na from Orly TV channel. Yun. Isaram Vlog, yun. Patamsak sa Premier House, salamat. Premier din doon kay Isaram. Premier din, Premier. Make more time. Pwede mag-promote house from Hazel BC. Sige, promote mo. Sino mag-promote mo? Can you feel it? Tama, pag puro hingi, mamigay naman kayo from Ruiz Vlog, yun. Basta magbalikan mo, magbalikan. Mag-mention na, mag-mention. Pag dinikitan nyo, mag-mention. Pag hindi pa kayo binabalikan, i-mention nyo ulit. Okay na sa nakapin, sarap ng niluto niya. Nagutom ako. Oh, excuse. Tinan mo si kaibigan Nugianter. Dikit lang siya ng dikit, pero wala namang problema ang dumikit ng dumikit. Pero sana naman, magbalik naman yung didikitan. Alparis na wala, yun, nag-drop ng bahay. May galab shoutout my friend Alparis na wala, coming from Indonesia. Katamin siya nag-drop ng bahay, nasa harang pa ako, from Nugianter TV. Can you feel it? Daily Bangat program, every 6:30 p.m. Philippines time, 10 to 15 banana sa mga bago. Bell all para notify. Thank you. I'm also serving 4K watch hour, 1K subscriber, views, and likes. PM February, PM FB, SLB Kanyete. Can you feel it? Yan, pakibasa po yung kay Hazel BC para alam nyo. Alparis na wala, nag-drop ng bahay. Kay Suki Kera, nagbigi-bigi, Alparis na wala. Suklihan ko po kayo, sabi ni Hazel BC. Come on, my friend, tamsaktan from Alparis na wala. Yun, may love shoutout, my friend Alparis. Isa ram, nagbigi-bigi. Can you feel it? Can you feel it? Landin Vlog, dan sa'yo. Nagluluto, may bakas pa from Alfredo Lacerna. Kaibigan Tunying, ibig ko sabihin, may bago ka na microphone. Ay, okay. Oh, mura lang naman to. Money Orly, mura lang. 800 lang naman, 800. Kaya trinay ko. Nakakatuwa lang kasi yung ito. Nakakatuwa lang kasi pag itong ginamit ko natutuwa ako. Kay Suki Kera, nag-drop ng bahay. Pambimpo ng premier ko mga kapatid, thank you. Iwan po kayo ng bakas, balikan ko kayo agad. Manood
kasi ako video nyo. Salamat. Basta iwas baka sure. Sure yan. Rama Gamer. Alparis nawala yon. Yes, my friend, Alparis nawala. Thank you, my friend Alparis. Thank you for coming. Richie the Vlog, nag-drop ng bahay si Richie the Vlog. Tusok na sa nakapin from Ruiz Vlog. Salamat tos from Agamir Whitey. Isaram Vlog, yun, nagbigi-bigi si Isaram. Nasa work pa ako ngayon, kaibigan Tunying. From Manay Early TV channel. Okay na sa nakapin idol from Nugi Hunter TV. Yun, salamat kaibigan Nugi. Agamir Whitey, dana po ma'am, pasukli from Katambisan. Magsuklihan po, magsuklihan ha. Mababasan niyo naman po, mababasan naman. Dansis, hashtag Isaram Vlog from Ate Rowena Tiranya Vlog. Katamisan, bahay mo from Agamir. Ako kahit ginabalikan, walang problema sa akin yan from Nugi Hunter TV. Babalikan ka naman niya, kaibigan Nugi. Magbalikan naman, magbalikan. Dana May Mix Vlog, yan, nag-drop ng bahay. Ruiz Vlog, tapos na daw si Dana May. Alparis nawala, nag-delete. Alparis nawala, nag-drop ng bahay. Dana May salamat, from Ruiz Vlog. Pamsakdan, from Alparis nawala. Katamisan, nagbigi-bigi with hand sanitizer. Agamir Whitey, dan tamsak sa premier mo from Ate Rowena Tiranya. Pabalik naman sa premier ni Ate Rowena Tiranya, Agamir. Nag-iba ang boses ha, from Nugi Hunter TV. Dana May Dan, from Ruiz Vlog. Alparis nawala, nag-drop ng bahay. Dana May, nag-igib pa ako ng tubig, mention lang, babalikan ko po kayo from Dana May. Isaram Vlog, Dana May. Huyo. Dan, pasukli. From Isaram. Come on my friend, thumbs up Dan from Alparis nawala. Maganda, ayos na ayos kaibigan niyo from Manay Early TV channel. Okay nga, nakakatuwa nga Manoy, ano eh. Na may uwak pa pag may papalipat ng uwak. Rowena, sige po, balikan kita mamaya ha. Basta magbakas po kayo. Magbabakas po ako mamaya. Premier lang yung kay Ate Rowena Tiranya, Agamir, premier lang. Isa o